Evelina. Evelina. Evelina Gutierrez. Ayan guys, hello mga subscribers. Dito tayo sa isa ni Lino. Bali si Lino, pinsan mo? Oo. Okay. Kapatid Yung ni... nanay niya, tsaka yung nanay ko magkapatid. Ni ate, ate. Ano? Ito yung kapatid mo, di ba? Ito yung kapatid ni ate. Yan, yan yung bahay. Ito yung Pinas. Kunti interview lang tayo. Ilan to ko na stroke? 2 years na po siya na stroke. So this is the first therapy guys. Ng ating pasyenteng si ako, ang pangalan ulit? Evelina. Evelina Enrique Gutierrez. Wow, Enrique Gutierrez po. Ganun pa ano. Evelina. Okay lang po. Ito na po yan, pare. Ay, tita. Ito kaya. Ito yun. Ay, shout out. Ang pangalan mo. Hindi lang bayaw, ano? Please don't put my face in there. Sige. Halika, dyan nga, mag-break tayo. Halika, dito ka. Diyan na lang. Diyan ka lang. Ako, tita lang po. Pray muna kami. Pukat ako sa dagat. Ayan guys, pray muna kami bago ko therapy si Evelina Gutierrez. Ilan to na siya kayo? 70 years old. The birthday ka na September. So ilan to ka na stroke? 3 years na. Na-therapy siya. Ilan ba siya na-therapy? Isang buwan? Dalawang buwan? Before. Nag-therapy. Eh, naligo lang. Hindi, in-and-out siya dito. Parang hindi consistent. Kinanta ko 60. Sige, pray po tayo. Sabi nga sa Matthew 6:33, seek first the kingdom of God, and these things will be added unto you. Exodus 15:26, the Lord is our healer. Lord, maraming salamat po, Lord God, with a great purpose, Lord God, intentional, Lord God, ito po sa kahidya pa kami, tikalo mo, Lord God, nakakita po ito, ito po sa therapy ko si kapatid, Lord God, at sa kapinsan, Lord God. As you bless my hands, Lord God, as my instrument, kaya sisters at nangramdaman, nawa, ibitin mo, Lord God, yung instrumento mo, ang buling kalakasan, at sa mga Panginoon, Lord God, sa aming therapy ko. I-bless mo yung sponsor po, yung therapy ko, Lord God, sa Panginoon ni Jesus. Hawak sa kamay. Turuan ko muna ng exercise mo. Hawak tayo, ha? Hawak po ang beat. Ganun ba yan? Hawak ang beat. Dandan po. 1. Okay. 2. 3. 4. 5. Yung ginagawa ito, no? 6. Alam mo, no? 7. 8. 9. 10. Ako po ulit. Yung malalim na yun. Okay, patas po tayo. Patas. Ganyan po. Kawin ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, and 8, 9, 10. Hold. Po, inimalin po. Next is rotation. Ikot po natin yung ating para balik sakit natin. 1, 2 po. Galing na yan. 2, very good. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 1, 2, 3. Anak mo to? Ay, hindi po. Pamangkin po. Ito po yung anak ko, tapos yung isa nasa taas. 8, 9, 10. Lagay mo tayo. 1. Oh, ganito ko 1. Bilis ka ganito. Hindi mo saan balita. 2, 3, 4. Parang sisi nyo na. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Up. Ano ka? 1, 2, ba? Galing nga. 6, 7, 8, 9, 10. Naikot. For the wrist exercise. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Our next is upo kayo nanay ha. Hawakan mo na ha. Hawakan mo ko. Tayo. Upo. Sige. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Relax mo ha. Hingal ka ba? Tapang na nanay ah. Bawal ka maligo ngayon eh. Bukas ka na maligo. Bukas ka na maligo. Ako yung palpation pa, ang titigas o. Ngayon. O, gusto po yung kamay ng magkakaya. Okay lang. Diba? Magang lang ha. Hindi masakit, diba? Yes. Diba? Oh, maligas po na. Hindi. Kasi ba dyan? May komedyante ka ba natin? Trabaho ko. Ano ba ito? Trabaho before? Wala sa house lang. Yung trabaho niya is yung pag natapon niya na aral. Ano naman? Bakasyon pa yan, ha? Yun ang description niya ng trabaho. Sandali po. Relax nyo na po yung kamay nyo. Relax nyo na po yung daliri nyo. Nayakas ka lang. Itong problema natin. Hindi na unlock. 1, 2, unlock 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, unlock. 2, 3, 4, 5, isang therapy, 6, 7, 8, 9, 10. Nag-lock. Hirap yung ganda. So, nag-lock na eh. Dapat pa araw ka, pag mag-therapy, wala rin. Isang buwan, bagong mag-optimize. Nalaba ka na ulit. Kwento mo ako, mag-kepe, may kwento ha. Pag nagkakat ka ng ng gulay, hindi na... Hindi na, palyado. Oo, palyado. Kasi naman, meron ko ano. Wait ko yan. Pinag-break yung time. Kailangan ko na siya 3 months. Meron na yun. Pwede padaliin. Kasi yung lista ng mga utang. Andiyan ba sa lista ng mga utang? Ano pa? Lista ng mga utang. Kaso lang, hindi ko ba yun? Kasi na yun, no? Kasi na yung maliit na notebook. Ay, AIDS ko ng mga... Ito. Hinawa ko muna, hawak ko muna. Pakilagay yung pangalan niya. Pangalan, edad niya. So, 9.